Kasi bagay sa mata mo. Oo. Sana ko lang ilong mo kasi. Hindi naman halata. Ano naman yung ginawa mo? Dapat kasi mataas. Sabi na. Dapat di ba? Wala akong magagawa. Oh, Lord! Okay mga kabe, tapos na kami. Uwi na kami. Ang haba nga ng proseso. Balik ako sa susunod pa uling schedule, mga 2 weeks from now. Kaya abangan nyo rin yun. Pero salamat sa pagsama sa amin. Thank you. Okay mga kabe, nandito na naman ang inyong Kuya JDL. At sabi nga diba ni Madam Ruby, ay it's a journey yung pagkukulay ko ng buhok. So ito na yung ikalawang journey namin. At tinan nyo nga, medyo ewan ko, nag-iiba, pero maganda, gusto ko parang nagiging itim uli. Ganda nga, di ba? Oh, pero may design siya, maganda, may texture, kumbaga, may character. So, walang sige si JDL. Ako daw muna mauna kasi baka malate ako. At, stay put lang kayo. Ito na yung part 2. So, thank you nga pala doon sa mga nanood nung part 1. Ang daming nanood. Na-appreciate ko yung supportan nyo sa channel ko. Okay, mga kami? Stay put lang. Pating na si Mrs. JDL at nagdala ng kape. Thank you po, Mrs. JDL. At eto na. Inumpisa na po ang pangalawang treatment. Sa treatment talaga. Ano tawag dito? Ikalawang proseso. Ayan. Ng pagkukulay. Sana daw mag-lighten na. Makikita natin yan mamaya. Sabi nga nila, in Ruby, we trust. Short video na K-pop kuno. So, yung mga kabataan, ang ibig sabihin ng kuno, parang kunyari lang. Yung parang feeling K-pop. Yun. Pero sa atin, sa Tagalog kasi, kuno, di ba? Yun ang tawag doon. Kaya, yung mga kabataan dyan na, what? What did he say? What? What's kuno? What's kuno? Kuno. Okay? Social kuno. Yan. Kunyari, social. Yan ang mga tawag doon. Di ba? Kuno. Yun lang. Hindi na ba nagagamit yan ngayon? Bihira na magamit yung mga Tagalog na yan yung, halimbawa, shoutout pala kay Ronald Serafin. Yung neck mo, ayan, ano yan, recognize na yan, neck mo. Ito ba yung mga, nun? Bebote nga. Tsaka yung gaya-gaya, favorite ko. Gaya-gaya, puto maya, paglaki, lakos. Buhaya. Di ba ginagamit yun ng araw? Gaya-gaya po tumaya, bebote nga. Bebote nga. Sa Cavite yung danggara nak ng pating nak ng tupa ganon. Kasi di ba pwede kundi sabi nga ng nanay ko, aasinan ko yung bibig mo Kala nyo ba masarap yun? Mahapdi yun pag inasinan yung bibig nyo. Oo. Hindi ka pa makapagreklamo ng child abuse. Kasi kapag nagreklamo ka, papaluin ka pa uli. Papaluin ka na sa munggo o sa asin. Kaya tahimik ka na lang. Magbago ka na lang kasi. Yun ang ibig sabihin nun. Kesa magsumbong ka at mag-whining ka dyan. Ano ba yung whining sa Tagalog? Magmukmok. Ayan. And then, check-in mo yung sarili mo na, dapat nga pala hindi nagmumura or hindi... Mumukmuk ka na lang dyan. Walang mangyayari. Tinagal na? Nakatulog na ako, mga abe. And I taste nice cookies from Helen. It tastes pistachio and 100% butter. I took her number so I can order and I will review it on my blog. I want to try the dim sum, and because that's my favorite dim sum with the chili oil and soya sauce. And, or sometimes I put it in the instant noodles. I tap the dim sum. If I'm lazy to cook proper noodles, I buy the instant noodles and I put the dim sum on the top. And then eat a lot of rice with the noodles. Filipino style.
Mga abe, ito na yung bagong kulay ko ha. Second step na to ng proseso ng pagkukulay ng buhok. Ngayon si Madam Ruby, tinitingnan niya ang Colorimetry. Colorimetry. A study of hair color. Yan, okay. So, yan ang gusto ko kasi merong scientific explanation. Hindi yung basta maisipan lang. Kaya dito ako talaga nagtitiwala. In Ruby, we trust. Okay. Itatry ng kulayan ni, dagdagan ng patungan ng kulay ni Madam Ruby. Pero bago yan, may mga pag-aaral pa ng kulay. Explain. Actually, ito, medyo alangan pa ako dyan na makuha niya yung gray talaga kasi may orange pa eh. So, orange plus blue. Ang gray kasi may pigment ng blue. So, orange plus blue equals green. Kaya magiging result niyan green. Pero kasi dark blue yung gagawin natin, di ba? May lakad pa po ang aming Kuya JD. Kuya JDL. So, itatry ko ng ilagay ang gusto niyang kulay. Okay. So, bala na mamaya. Okay lang yan. Bagay pa rin eh. Yeah. Paano mong susubukan? Magda-dark ba yan? Magda-dark. Oh, may pigment ng blue. Siguro blue-green ang lalabas. Bagay kasi sa kanyang ganyang kulay eh. Later kasi babalik niya yun Sa kasi... itim. Babalik to sa itim na later, ano? Hindi, ganyan din siya. Kasi mag-fade kasi yung ilalagay natin kulay, hindi siya permanent. Okay. Para lang masubukan lang natin. Hindi, talagang hindi permanent. Ang gray kasi hindi permanent. Okay. So, nag-fade siya na nag-fade. So, ngayon yung shampoo na yon, pag nag-fade na, gamitin mo yung gray shampoo. Yun ang magandang effect. Parang Anong gray shampoo? Yung binili mo. Sinabi kong binili ko. Okay, So, ang okay. effect na yan, silver. Eh, ang gusto mo, di ba, bluish? Yes, yeah. May pigment na blue. With the formulation, 8P, 1A, ano pa? May kulang pa. Kailangan may blue. With the Sobus blue. Sobus blue. Yan. Jobus? Oo, may Jobus na Lalagyan, Jobus lang pa. May ano pa yan, may sukat pa yan, tingnan nyo. Meron sukat may pa sukat yan. yan. Ang formulation natin dyan. Mini-weighing scale pa. Let's see. Nice. Baka kita yung bulok ako Ayan. Okay. Mga abe, may tanong ako. Saan ginagamit bukod sa pagdaday ng damit ang jobos? Sa beke. Sa tina ang ginagamit sa beke. Talaga? Tina eh. Binabagayan din eh. Oo eh. Kasi bagay sa mata mo. Sana ko lang ilong mo kasi. Hindi naman halata. Ano naman yung ginawa mo? Dapat kasi mataas. Saan mo hinawak yung kamay mo? Sa pwet ni Bate. Sa pwet ni Bate. Wala kang magagawa. Wala kang magagawa. Lord! I know. Tingnan niyo kung gaano kabuli asawa ko. Charcoal. Charcoal. Okay. Hindi ko nagustuhan ni Lindsay. Nakita mo. Nakatingin sa shampoo. Kulay purple. Biglang napasilip doon pa. Ano shampoo? Actually, amoy grapes nga, na juice. Oo. Juice yun. Kulay. Kapag ano ko, Bukas habang nagigpitan mo. Mga abe, tagumpay ang proseso. Tampay ako sa inyo, dapat kapag gusto nyo magpakulay ng buhok at magpaayos ng buhok, dapat makikinig kayo sa mga eksperto. Hindi pwede yung gusto nyo lang para mag-meet kayo halfway. Kaya ako, happy ako sa aking resulta ngayon. At dapat kayo rin. No? Kaya maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli mga abe, ako po ang inyong Kuya JDL and paalam!